What's up guys, this is James and I'm back with another video. So, it's been a while. So, sorry guys kay karon lang ko naka-upload o bagong video kay medyo busy mi sa among small business which is Ruth Tea Milk Tea. So, murag na busy mi sa among sa akong sister sa milk tea no kay murag ni-click siya. Yeah, ni-click it siya. So, I hope sa mga subscriber na ako na doon lang sa Alegria, please palit sa mo. Char lang. So, dito dugay no, for today's video is ABaKaDA Hugot. So, let's start. Binimog ka muna. Gi-amigo raday ka. Bahalag gibuwagan. Basta dili lang magpakabuang sa taong mo ay nagkulang. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Kayong kagampingan. Igor day kapasakitan. Baka kun ka, liar, evil ka. Baka Dapat na ba na ikaw akong buhian? Kay puro na lang kasakit akong natagamtaman kung kita gihapon mag-uban. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. Morning mga tao nga naging ikaw sapat na pero nangabitra. Pagkakay kang fake is no fake. Los ninyo gagaguhin ka pa rin kahit tubos mo mang mahalin. Drop! Hawak ko ang iyong kamay pero nasa iba ang iyong lagay. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto konomotsu wa jujitsu suru no modo. Iwan mo na lang ako kaysa lokohin mo pa ako. Abi pa lang. Langit aking natikman nung ako'y iyong hagkan. Pero impyerno ang aking naramdaman nung ako'y iyong Sige pa, ihilig lang. Mahal pa rin kita kahit alam kong niloloko mo lang pala. You are the reason why I'm still hanging. Kung sige biyaan. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Ikaw, wait uyab, kinsa diri wait. Ikaw nga mintin pasakitan. Savage love, there's somebody break your heart. Looking like an angel. Muna yung part 1 sa atong ABaKaDA Hugot, no? So, see you in next video which is ABaKaDA part 2 Hugot. So, thank you for watching. Bye!